Alam ko malayo pa po ang November 1st o ang Halloween. Pero ang pag-uusapan po natin ngayon ay patungkol sa third eye. Okay? So, pag naging kristyano ka na kasi, naki-Christ ka na. Iyan po ang pinaka-foundation o pinaka-root dapat na alam ng isang kristyano. Kasi may mga kristyanong Bukas ang third eye, nakakakita po talaga sila. Just like my late dad. Ang dami pong nakikita ng late dad namin dito po sa aming bahay. Actually po, isa pong pag-amin, haunted house po ang bahay namin. Ang dami pong nakakakita ng multo dito sa kwarto, sa kwarto ko po. Sinabi, tinitignan daw ako ng isang matandang espirito pero i thank the lord jesus dahil no weapon formed against me or no weapon formed against us shall prosper. My late mom ang sabi lang niya, iniignore ko lang. Pero may times daw pag nandoon siya sa tapat ng aking room, biglang tumata sa mga balahibo niya. Pero alam po ba ninyo ako? Maniwala po kayo sa hindi. Jesus conscious po kasi ako. Now, hindi ko alam what's happening here, around here. Spiritual realm, yung kapitbahay nga po namin, once asked me, Sino yung matandang nakatayo doon sa may lababo? Sabi ko, wala pong matanda rito. Kilala niyo naman po yung nasa compound, mga kamag-anak ko, kapatid ko, kami kabilang po dito, mga magulang ko. During that time, nung buhay pa po sila, hindi, may nakita akong matanda around 70 plus years old, sabi ni Ate Weng. Gabi noon, uh, ah, nag-decide ako, sabi niya na yung mga ikinulako, ko, kinula niya, ay babanlawan niya. sinabunya niya tapos nilabahan niya. So inabot daw siya ng 10.30 ng gabi. And around that night, nakita niya, ah may matanda. And then nagpatuli lang daw siya sa paglalaba. So later on, we found out na si Ate Weng bukas din ng third eye. Just like my late dad. My late dad has a lot of things na pwedeng maikwento sa inyo. Kaya lang late na nga po siya po ay nasa kay Lord na. Pero alam po ba ninyo ang kaibahan pag believers po kayo? Kasi marami pong nag struggle na may mga, han hunt, mga hunting experiences sila na nakakatakot po talaga. Just like yung uncle ko pong uh, na mayapa na rin po kapatid po ng aking buong tiyahin sa father side, you know? Uh, ang sabi po niya, uh, doon daw po sa may puno ng Atis at saka ng Bayabas, doon sa second floor ng kanyang bahay, tanghaling tapat noon, I think the year was 1978, sabi niya. Uh, habang nagpapatugtog daw siya ng, hindi ako nagkakamali, nagpapatugtog siya ng plaka, Saturday Night Fever ng The Bee Gees, no? Ayon. Kalaan po ba ninyo, tanghaling tapata, siyempre masaya, nagpapatutugtog ka, biglang mag-aapirang kapre sa'yo. Okay. Ngayon, bilang isang mananampalataya, paano natin titignan itong mga elementong ito? Again, unang-una, sa Bible po talaga, meron mga spirit na ligaw. Sabi nila, ligaw daw, pero I don't think so. Sa Bible po kasi, isa lang po ang nandoon, familiar spirits. Ang familiar spirits po ay mga nandaraya, mga nandidisib na espiritu. Halimbawa, namatay ang iyong pinakamamahal na ama, tatay mo, daddy mo. Namatay ang anak mo, namatay ang kapatid mo. So, mahal na mahal mo, hindi ba? So, pagkakataon na ni Satanas para linlangin ka. Lalo na kung hindi ka man palataya yung anyo ng yung kapatid, gagayahin niya. And then you might think na, hey, nakita ko yung kapatid ko. Nakita ko yung tatay ko na mahal na mahal ko binabantayan nila, mm, no, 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 mga demonyo po yon, mga kampon ni satanas yun na naghahasik ng lagim sa lupa. Again, kung mananampalataya ka at bukas ang third eye mo, okay lang yan. Sapagkat no weapon form against you shall prosper. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, I invite you to do so. Click the notification bell, share the wonderful love of Jesus and His great grace to each and every People on this planet Earth. Thank you, Po. And as always, Jesus truly loves us all.